guys, good morning. It's me Cheryl and welcome sa aking channel. So today's video guys, magluto po tayo ng fried rice. So ang kanin na gagamitin ko is yung tira namin before. Ayan guys. At yung pork na kinain ko na hindi ko pa nakakain hanggang ngayon. Hindi naman siya sira. So, ayan yung pagsasahog ko sa aking fried rice, guys. So, mag-cut na tayo ng onion. Ano na pala ngayon, guys? Umaga, mga alas 6 na. What time now, baby? Now? Yeah. 7:09. 7 o'clock na guys. So, aga natin gumising. Ang aga-aga kong gumigising guys. Kasi maaga din ako natutulog. Bali pala guys, nung bumili kami ng plato is tinanggal ko yung sticker ng plato guys. Tingnan nyo nangyari sa aking nails tarang. Tingnan nyo oh. Ano siya, natapis siya, nawala yung extension na nilagay sa aking kuko. Tingnan nyo oh. Ito kasi ito guys, extension siya. Itong dito extension lang siya. So ang nawala yung extension ng aking kuko. So later baby we go salon, okay? Yeah. So mamaya papaayos ko yung kuko. Ito lang ay papaayos ko. Only fix my nails, no need color. The price is same, baby. The color not cool, no, not the shit. It is. Really? Yeah. Sinasabi ko sa kanya kasi guys, ipaayos ko lang tong extension ko, hindi na niya kailangan ipa-color pa yung nails ko. Kasi nga, kuripot ako guys. Sa totoo lang. Hindi naman ako kuripot masyado, pero ang gusto ko lang sana ipaayos to, huwag na niyang ipalagyan ng color. Ako na lang magko-color kasi ako naman talaga nag-color nito guys. Oh. Ako nag-color niyan. Ayan. So, para tipid, ako na lang mag-color. Ayaw niya.